Back to my channel. So may panibagong vlog na naman tayo for today at gagawa tayo ng ube cheese pandesal with halaya. So, ube cheese. Ube cheese. Kaya pati yung damit ko, ube cheese. So, ayun nga. Bago ang lahat, kailangan maghugas ng kamay, kailangan malinis lahat ng gagamitin, at pati yung lamesa kailangan malinis. So, tara, simulan na natin!